Hey guys, welcome sa aking channel, and kung bago ka lang dito and gusto mong ma-notify kung may bago akong tutorial video, click mo lang yung subscribe button para lagi kang updated kapag nag-release na ako ng tutorial video. Weekly na lang po pala ako makakapag-release ng mga tutorial video dahil medyo busy na, pero ayun, susubukan ko pong tapusin lahat ng lessons na kailangan nyo for your review. So ayun nga, para hindi ka mahuli sa mga tutorial video ko, click mo yung subscribe button and yung notification bell. Ngayon, sasagutan naman natin is yung word problems. To be specific, ito yung age problems na kinalilituan ng lahat. Kasi sa age problems, guys, wala siyang fixed na formula. Hindi siya kagaya ng iba na may formula kang gagamitin dito. Ikaw yung bubuo ng equation para makuha mo talaga yung sagot. And yung equation na yun naman, nakukuha mo galing sa given. Bubuo ka, gagamitin mo yung mga binigay na condition para makakreate ka ng sariling equation. Okay, so mag-start na tayo. Sabi, Suzaku is twice as old as his friend Lelouch. Lelouch is 5 years older than Nanali. In 5 years, Suzaku will be 3 times as old as Nanali. How old is Lelouch now? Okay? So, bago mo yan gawin, may shortcut tayong ginagamit. Yun yung variable table. So, kung ano yung variable table, ngayon ipapakita ko sa inyo. So, ito na guys yung tinatawag ko na variable table. So, marami kayong makikita na ganitong shortcut method sa ibang mga tutorial videos kasi ito yung pinaka-common na method para masagutan yun. So, ano nga ba ilalagay mo dito? Dito, sa paganitong hilera, pa-horizontal, tama 'di ba? Pa-horizontal. Sa pa-horizontal, ilalagay mo diyan lahat ng mga taon involved dun sa problem mo. So, sino-sino yun? We have Suzaku, then we have Lelouch, and we have Nanali. So, and galing po pala sila sa isa sa favorite na anime ko. Siyempre, ayun. So, sila na yung ginamit ko. Then, ano ilalagay mo naman sa nandito sa itaas? So, ang ilalagay nyo naman po dyan is yung period or yung time na binigay sa kanila, time condition. Ano yung time condition na tinutukoy ko? First is, ilalagay mo, ano ba yung mga time na binigay? Una, binigyan ka ng in 5 years, yung nakikita nyo in 5 years, Suzaku will be. So, isa yun sa time period na nasa future. So, ilalagay mo yan. So, ang ilalagay po natin dito sa taas, mga time period. Past, present, or future. Pero since given akong uh, ilang years mula, ano, since given akong ilang years mula sa future, nilagay na natin, sabi in 5 years. And, ano pa yung hinanap natin? May time period ka pa bang nakikita? Meron. You have yung now na binigay niya, which means in present. So, lagay natin now. Okay, meron tayong present and meron tayong future. Wala na siyang ibang binigay na time condition. Okay? Kung wala siyang binigay na exactly na time condition, pwede mo na lang ilagay future or pwedeng lagay mo na lang past or present. Since meron binigay na sa given, para di ka malito na yan yung paglalagyan mo, kopyahin mo na din siya mismo. Since meron kang in 5 years and meron kang now na word, gamitin natin yon. Now means in present and in 5 years, which is in the future. So, ayan. Tapos, ang next mong gagawin is, ilagay mo na yung condition na galing sa given. So, sabi, Suzaku is Suzaku is twice as old as his friend Lelouch. Twice as old daw siya ni Lelouch. Kung ang hinahanap natin is si Lelouch now, ilet natin si Lelouch as X. Okay, ulitin ko ha. Ang hinanap natin ay edad ni Lelouch now. Since yun yung hinanap natin, ilet mo yun as X. Para solving for X, makukuha na natin yung edad niya. Gets? So, yun na lang po tandaan nyo. Gawin yung X yung hinahanap nyo. Para pag nag-solve ka ng X, yung value na makukuha mo is yung value na hinahanap mo talaga. Then, ayun, consider natin yung condition nga ulit. Suzaku is twice as old as his friend Lelouch. Kung si Lelouch, ang edad niya ngayon ay X. Kung twice as old siya ni Lelouch, si Suzaku ay 2X. Kasi ang edad nga ni Lelouch now is X. So, ito ay 2X. Okay, 2X po siya. Kung nalito ka kung paano yun, ganito yan. Ulitin ko lang ulit ng paliwanag sa mga nalilito.
X si Lelouch kasi siya hinanap natin. Ngayon, since hindi mo alam kung anong edad niya ngayon, nirepresent lang natin siya as X. Tama? Kung ano man yung value na yan, X lang muna siya kasi hindi pa natin alam. Ngayon, isa sa condition, twice as old as his friend Lelouch. Twice as old. So, 2 times siya na mas matanda. Kung X si Lelouch, syempre, 2X nun si Suzaku. Kasi twice as old as Lelouch. Tama? So, ayun na nga. Then, Nanali. 5 years older than sabi, Lelouch is 5 years older than Nanali. Okay, 5 years older daw siya kay Nanali. Kung 5 years older si Lelouch, ano yung mabubuo nating equation para kay Nanali? Siya ay x minus 5. Okay, ipapaliwanag ko kung bakit. Bakit x minus 5 yung ilalagay natin? Unang-una guys, sabi, si Lelouch ay 5 years older than Nanali. Kung si Lelouch ngayon ay 15 years old, kunwari 15 siya, given lang hindi yung x pa yan. So, kunwari, 15 years old si Lelouch. Kung 5 years older siya kay Nanali, si Nanali ay 10 years old. Kung 10 years old si Nanali, natural, 15 years old si Lelouch. Okay, binaliktad ko lang Kung 15 si Lelouch and 5 years older siya kay Nanali, si Nanali ay 10. So, kung iibahin mo yung pagkakaintindi mo doon, kung 10 si Nanali, 15 si Lelouch. So, para makuha mo yung equation para kay Nanali, yung edad ni Lelouch, which is x, i-minusan mo ng 5 kasi 5 years older. Kung 15 si Lelouch minus 5, yun yung edad ni Nanali. Okay, next naman guys is binigyan tayo ng condition na in 5 years. Sabi, in 5 years, yan, in 5 years na time period. So, ang gagawin mo dyan is, i-add mo yan dun sa equation mo. Di ba sinabi nga natin, pag in the future, ang tendency lang is ma-add yun sa age mo. Kung ikaw ay 15 ngayon, in 5 years, madadagdag yung 5 na yun syempre sa edad mo. Ikaw ay 20 years old na. So, kung 2x si Suzaku ngayon, plus 5 yun. Kasi in 5 years. Pag in the future, gagamitin mo is mag-add ka. Pag in the past, magma-minus ka. So, since ito ay nasa future, 2x plus 5. Kung 2x plus 5, yan, syempre ito madadagdag din sa edad ni Lelouch yung 5. Basta guys, pag in the future, nakita niya in 5 years, in 6 years, kung ano edad mo, syempre madadagdag yun, kung anong edad mo ngayon, madadagdag sa yung years na sinabi niya. Kunwari, in 6 years, kung 20 ka na ngayon, in 6 years, ikaw ay 26. Ang tendency kapag nag-move tayo sa future is ma-add lang sa atin yung specific na years na binigay niya. So, x plus 5. Then ito is, since may x minus 5 ka na kanina, copy mo lang yan. Minus 5 ka. So, in 5 years, so magpa-plus 5 ka ulit. Since x minus 5 na kasing equation ito, mag-add ka pa rin ng 5 kasi in 5 years. Di ba nga ang tendency kapag pa-future is ma-add sa'yo. Kung nalito ulit, kapag in 5 years, i-add mo yon kung ano yung age nila ngayon. Ganun naman lagi. Kung 20 ka ngayon, in 5 years, ikaw ay 25. Kaya ang ginawa natin is gumamit tayo ng addition as operation para doon. Okay? So, ayan na, nabuo ng expression. 2x kanina, naging 2x plus 5. X kanina, naging x plus 5. X minus 5, naging x minus 5 plus 5. Okay? So, start na tayo. Okay, so, dahil na buo na natin yan, pwede na tayong gumawa ng ating expression. So, pagsama-samahin lang natin. So, meron na tayong 2x plus 5 is equal to x minus 5 plus 5. Okay, kung may question ka, bakit po naging ganyan expression? Since x si Lelouch, yung age niya ngayon, represent natin as x. Ang ginamit lang natin sa ating formula is yung expression ng age ni Suzaku and expression ng age ni Nanali. So, yung kay Suzaku, which is 2x plus 5, inequal natin sa age ni Nanali as x minus 5 plus 5 in 5 years. Tama? So, ginana natin kasi si Lelouch, yung masosolve mong x galing dito, since may mga x naman yan, yung masosolve mong x dyan mamaya is yung age na ni Lelouch. Kasi diba, tingnan mo, ang age ni Lelouch ay x. So, solving for x, makukuha mo ng age ni Lelouch. Okay. So, bago tayo mag-proceed dyan, tingnan mo ulit yung condition. So, balik natin. Sorry kung medyo magalaw guys. Ako lang din may hawak na camera.
Sabi, Suzaku is twice as old as his friend Lelouch. Lelouch is 5 years older than Nanali. In 5 years, Suzaku will be 3 times as old as Nanali. Okay. Ngayon, baba ka. Baba natin. Kung si Suzaku daw ay 3 times as old as Nanali, hanapin mo kung nasan yung edad ni Nanali dyan. Ang edad ni Nanali ay ito. X minus 5 plus 5. Ito yung edad niya in 5 years, diba? Okay, kung yan yung edad ni Nanali in 5 years, and sabi 3 times as old as Nanali daw si Suzaku, ibig sabihin 3 nito. 3 times as old as Nanali. Ito yung edad ni Nanali, then 3 times nun si Suzaku. Okay, so kung mapapansin natin, may 3 ka dito. So, saan to ulit galing yung 3 na to? 3 times as old as Nanali. So, edad ni Nanali itong x minus 5 plus 5. Dahil 3 times as old daw dun si Suzaku, ayun, naglagay tayo din ng 3. Ulitin ko galing yan dun sa Suzaku. Galing yan sa Suzaku will be 3 times as old as Nanali. So, ngayon, i-distribute natin to 3 sa i-distribute mo na hindi, may method pala. Kung maka-observe natin, meron kang x minus 5 plus 5. So, minus 5 plus 5 equal lang din yun sa 0, di ba? Para kang nag 5 minus 5 nun. So, ang matitira na lang talaga sa'yo dito ay x, then 3. So, 3 times x, 3x. Ulitin ko bakit nawala tong expression na to? Kasi yung x minus 5 plus 5, may isolate mo yan, same lang yan as 5 minus 5 or negative 5 plus 5, parang 5 minus 5 yun. So, 0 na yun. May iwanan ka lang ng x, then yung 3 mo. So, 3 times x, 3x yun. Tama? Then, kung ang ginawa mo namang method is sinubstitute, dinistribute mo tong 3 sa loob, pwede din yun. Dinistribute mo tong 3 sa loob. So, 3x minus 3 times 5, 5 times 15 is 15. Then, ito 15 din. So, ganun din. Negative 15 plus 15, which is 0 din. So, 3x na lang talaga may iwan sa'yo kahit ganun man yung gawin mong method. Okay, then, meron tayo ditong 2x plus 5. Tama? So, anong gagawin mo? Ang ginagawa natin, guys, is pinagsasama natin yung magkaparehas. So, paano magkaparehas? Yung may x, isama mo dun sa may x. Yung walang x, isama mo sa walang x. Since yung 2x na to is may x, may 3x ka dito na may x, pagsasamahin mo sila. So, 3x. Ngayon, etong 2x ay tatawid ng equal sign. 'Di ba? Tandaan nyo guys, kapag tumatawid ka ng equal sign, kung dati kang positive, ito ay positive 2x. Kapag tumawid yan ng equal sign, magiging negative 2x. Then, may 5 ka lang dito kasi hindi niya na makaparehas tong mga may x, walang x tong 5 na to, stay lang siya dito. Ganun yun guys. Ulitin ko. Kung dating negative ka, tumalun ka ng equal sign, magiging positive ka. Kung dati kang positive naman, tumalun ka ng equal sign, magiging negative ka. Since ito ay positive 2x, tumalun siya ng equal sign para makasama niya yung kapwa niya may x. So, ayun, naging negative yung sign niya. Naging negative 2x siya. So, meron ka ng expression ng 3x minus 2x. Itong 5, wala naman siyang kasama kasi wala siyang x. Hindi natin siya pwedeng ilipat doon. Kaya, stay lang siya dito kasi wala naman siyang kaparehas, hindi niya kaparehas tong may x. Tandaan, after mo na mabuo yung expression and na-distribute mo na kunwari kung ano man yung binigay sa'yo, ang gagawin is pagsasamahin mo yung magkakaparehas. Yung may x, isama sa may x. Yung walang x, isama sa walang x. Ganun po ang paggawa ng expression. Then, 3x minus 2x. So, same lang yan as x or 1x. Di ba may invisible 1 to? 1x or x, same lang yun. 3x minus 2x, parang 3 minus 2 lang yan. So, 1. Since invisible yung 1 ito, same lang yun as 1x or x lang. Okay? So, ayun. Since ito ay 5, so, ang answer mo is x equals to 5. So, yan na yung edad ni Lelouch. Bakit? Tingnan natin. Sorry kung medyo magalaw guys. Ako lang din may hawak ng camera. So, bakit x equal 5 na yung edad ni Lelouch? Tandaan mo, ang edad ni Lelouch na-represent natin as x. To solve, dahil na-solve mo na yung x, at yun ang ginamit natin pang represent kay Lelouch, ang edad ni Lelouch ay yung x value natin, which is 5. So, si Lelouch ay 5 years old. Then, ayun, na-solve mo na kung ilang taon talaga siya, si Lelouch. 5 years old.
Okay, punta tayo dito sa problem number 2. 10 years ago, Jimmy's age was half of the age he will be in 40 years. How old is he now? So, naglet tayo ng x as Jimmy's age, kagaya ng ginawa natin kanina sa case ni Lelouch. Nilet natin yung x yung hinahanap natin para kapag kung ano yung makusolve mong x, yun ay magiging value ng hinahanap mo. Tama? Since ang hinahanap mo is how old is he now, naglet x ka as Jimmy's age now, yun yung edad niya now, yung isosolve natin. Hindi kayo makakagamit dito ng variable table dahil ginagamit natin yung variable table kapag more than 1 yung ating given na tao mula sa problem. Pero depende sa'yo kung paano mo talaga ginagamit yung variable table. Ako kasi kapag more than 1, saka ko lang siya ginagamit. Kapag ganito kasi pwede mo na siyang gawan talagang expression. Hassle na lang kapag gagawa ka pang variable table, isa lang naman yung tao. So, first is 10 years ago. So, ang expression mabubuo mo ay x minus 10. Mamaya ko explain kung bakit naging ganito. Sulat ko muna lahat ng expression. Half of the age. 1 half. He will be in 40 years. X plus 40. Okay, bakit naging x minus 10? Ganito, magbibigay ako sa inyo ng note. Kapag past, magma-minus sa current age mo. Minus kapag past. Kapag future, plus. Bakit naging ganito? Kung salin tinanong mo. Una, kung ikaw ay 20 years old ngayon, 10 years ago, ilang taon ka? Kung 20 years, ulit ko nga. Kung 20 years old ka ngayon, 10 years ago, ilang taon ka? Ikaw ay 10 years old. Tama? So, ibig sabihin, para makuha mo yung edad mo in the past, kailangan i-minus mo yun sa edad mo ngayon, sa current age mo, or yung age mo now. Since ang age ni Jimmy ngayon ay X, kasi hindi natin alam, para makuha yung edad niya 10 years ago, minus 10 mo. Tama? Ulitin ko ulit yung given. For example, ako ay 21 years old ngayon. 10 years ago, kaya 20 years old ako ngayon, ito yung age ko now. Kasi wala tayong given kay Jimmy's age now, kaya X yung na-represent natin. Ako, kunwari ako, 21 years old ako ngayon. 10 years ago, para makuha yung edad ko, ima-minus ko yon sa sinasabi niya. So, 10 years ago, ilang taon daw ako? So, minus 10. So, ako dati ay 11 years old. So, 21 years old ako ngayon, 10 years ago ako 11 years old lang. Ang tendency kapag kumuha tayo in past, mamaminus yun sa current mo. Basta in past, note kapag past, minus dun sa current age. Kapag future, add sa current age. Tama? Ngayon, sa case naman ito, sabi, he will be half of the age, kaya may 1 half. He will be in 40 years. Ngayon, bakit ganyan x plus 40? Ang tendency kapag future, ma-add sa'yo yun. Kaya ang nire-represent ko, kung edad ni Jimmy ngayon ay x, kasi nga hindi natin alam, in 40 years, so, mula ngayon, in 40 years nga, maa-add yun sa edad niya. So, x plus 40 yung nire-represent ko doon. Kasi isipin mo, okay, isipin mo na lang, kunwari, ako ay 20 years old ngayon. In 20 years from now, in 40 years, or, sige, gamitin na natin, in 40 years pala, kunwari in 40 years, or 40 years mula ngayon, ilang taon na ako? Kung ito yung edad ko ngayon is 20, 40, in 40 years, syempre, add ko yon kasi papunta ako sa future. Ang tendency pag papunta sa future, ma-add siya sa current age mo. Kasi gano'n naman, di ba? Hindi naman tayo bumabalik sa time. Ang movement lang ng tao is forward. Papunta tayo sa future. So, ang tendency, kaya nga, dahil habang nabubuhay ka, nagko-continue madagdagan yung age mo kasi papunta ka sa future. Kung ikaw ay 20 ngayon, in 40 years, syempre ma-add yun sa'yo. Ikaw ay 60 years old na. Tama? Since wala tayong given, example ko ng kanina, wala tayong, ang alam natin, ang Jimmy's age ngayon is X lang kasi nga hindi natin alam. Nilagay natin X plus 40 kasi in 40 years. Kung X siya, edad ni Jimmy ngayon, in 40 years, maging X plus 40 na yun. Kasi ang tendency nga pag future na add, pag past na ma-minus sa current age. Yung 1 half galing sa half of the age he will be in 40 years. Ngayon, anong gagawin? Pagsamahin na yung expression. X minus 10 is equal to 1 half x plus 40. Tama?
Then, anong mangyayari? Ito ay madidistribute dito sa loob. So, x minus 10 is equal to 1 half times x, that is 1 half x. 1 half times 40, that is 20. Ilan bang kalahati ng 40? So, 20 yun. Tama? So, ayan. So, ang gagawin mo naman is, pagsasamahin mo yung magkakaparehas. Paano magkakaparehas? After mo maggawa yung expression, ayan, na-substitute mo na 1 half times x, 1 half x. 1 half times 40, 20, kasi ang kalahati ng 40 ay 20. Tama? Pagsamahin mo magkakaparehas. Alin magkakaparehas dyan? Ang magkaparehas dyan, syempre, yung may x, isama mo sa may x. Alin yung may x? Ito guys, x to, diba? Ito din, may x. Parehas ba silang may hawak na x? Oo. Ito kasing x na to, may invisible yan na 1. 'Di ba? Since 1 lang, hindi natin siya nilalagay talaga. Pero, ang totoo niyan, 1x yan. Invisible siya. Kapag 1 lang kasi 1 times x, ganun lang din naman. Kaya, yan, nire-represent lang natin siya as x na lang. So, ayan. So, pagsasamahin natin ito. So, tanggalin ko lang ito. Basta alam mo, automatic na kapag nakita kang ganyan, may 1 yan, 1x yung value. Pagsasamahin mo yung kapwa may x, so ito ililipat mo dito. And itong walang x, yung negative 10, ililipat mo naman doon, kasama ni 20. So, kung may x ka na dito, ito, ilipat mo to. Ito dito ay 1 half x siya. Kapag tumalon ka sa equal sign, ito nakita nyo, tumalon siya kasi pagsasamahin nga natin si x, tsaka yung may kapwa x niya din. So, ito ay 1 of x. Pag tumalon ka sa equal sign, nagbabago yung sign mo. Kung positive ka dati, magiging negative kapag tumalon ka equal sign. Kung negative ka naman dati, magiging positive kapag tumalon kang equal sign. Since ito ay positive 1 of x, tatalon siya sa equal sign para makasama niya si x. Ito ay magiging negative 1 half x. Kasi dati siyang positive. Ngayon, yung 20 nandito pa rin, di ba? Itatalo natin tong 10 papunta dito, yung negative 10, di ba, minus 10. Ililipat mo yung negative 10 papunta kasama ni 20 kasi pareha silang walang x. Ito yung may x, pinagsama mo. Yung walang x, pagsasamahin mo. Basta ang goal, i-group mo sila. Yung may x, kasama yung may x. Yung walang x, kasama yung walang x. So, negative 10 siya, di ba? Minus 10 siya dito. Ililipat mo, magiging ilan siya? Minus 10, ililipat mo, magiging plus 10. Tama? So, ano yung value? X minus 1 of x. So, parang 1x yan minus 1 of x. So, equal lang din yun sa 1 half x. Kasi, di ba alam natin may invisible 1 yan? 1x minus 1 of x. 1 of x lang. Kasi 1 minus 1 half lang din. This is my x. 1 of x. 20 plus 10, meron kang 30. So, ayan ba? Meron ka ng 1 half x is equal to 30. Pero hindi pa yung final answer mo. Take note, ang hinahanap mo ay x lang. Ito ay 1 of x pa. Paano yung gagawin? Ito yung gagawin mo. Hanap tayo ng blanco. Punta tayo dito sa bilang side. So, rewrite ko lang yung 1 half x plus is equal to 30. Yung kanina, i-rewrite ko lang. Ito guys, ay may invisible. Sige, 1 half x is equal yun sa, para alam mo na yung, ito kasi, pwede mo silang ma-cross multiply. Naglagay ako ng denominator na 1 kasi 30 divided by 1 is same lang din as 30. Nilagyan ko lang siya ng 1 para alam mo kapag na ganyan yung condition, pwede mo silang ma-cross multiply. Kasi may pagitan sila, napapalibutan sila ng equal sign. Ito ay napapagitnaan. So, ito, yung numerator, ay denominator ng isa mamultiply sa numerator ng isa. Yung denominator ng isa mamultiply sa numerator ng isa. Kaya siya cross multiply. Para kang nag-multiply pa x. 1 times 1x, meron kang 1x. 2 times 30, meron kang 60. Tama? Etong 1x, same lang din yan as x. Kasi, yun, di ba, hindi na natin na-express yung 1 na yan. Same lang siya as x. So, 2 times 30 is, di ba kanina is 60. So, x is equal to 60. So, ang answer na natin sa age ni Jimmy now is 60 years old.
Ulitin ko lang ulit kasi guys, yung ibang ginagawa, kapag nakita na nilang expression na ganyan, 1 half x, kinukuha na nila yung 1 half ng 30. Hindi po ganun yun guys. Kaya ang gagawin dyan, kapag nakita mo yan na may equal sign yan, pwede mo yan ma-cross multiply. 30 to, 'di ba? Para hindi ka lang malito, nilalagyan natin siya ng over 1 kasi 30 divided by 1 is same lang din as 30. Wala kang binago kapag kaya ka naglalagay ng 1 kasi para lang alam mo na may denominator ka na invisible kanina. Since may equal sign yan, pwede kang mag-cross multiply. And 1 times 1x is 1x. 2 times 30 is 60. 1x same lang din yun as x. So, x is equal to 60. Yun na yung edad ni Jimmy. Tama? Okay, problem number 3. In 10 years, Neutron's dad will be twice as old as Neutron will be. If Neutron's dad will be 50 years old, then how old is Neutron now? And guys, pwede na tayong gumawa ng variable table. Ginawa ko na siya. Since tinuro ko na naman kanina para hindi lang hassle sa time. So, syempre dito yung time period. So, now and in 10 years. And yung given na tao, si Neutron's dad and si Neutron. Okay? So, ayun. Sabi, anong hinahanap natin? How old is Neutron now? Syempre, siya yung hinahanap natin. I-let natin yun as x, kagaya ng ginagawa natin kanina. Para kapag nag-solve for x kayo, yung value na yun na yung value na hinahanap mo, yung edad na nung hinahanap mo hinahanapan mo ng age sa problem. Tama? Edad na nang hinahanapan ng age. I'm sorry. Redundant. I mean, yun na yung edad nung nasa problem na given. Tama? So, ayun guys. Then, ano pa yung binigay na condition? In 10 years, Neutron's dad will be twice as old as Neutron will be. Siyempre, in 10 years, ilang taon na to si Neutron? Di ba nga, ang tendency kapag papuntang future na add sa current age mo. Kung ang current age ni Neutron ay x, in 10 years, ay magiging x plus 10. Napaliwanag ko na yung kanina kung bakit magiging ganyan. Pero itong isang condition, hindi pa. If Neutron's dad will be 50 years old, will be, the use of will, alam na natin yun. Sa 10 years na yun daw, yung tatay ni Neutron ay maging 50 years old na. So, wala naman siyang expression dito na for edad nung tatay ni Neutron, tama? Pero meron siyang in 10 years na edad niya. Pwede mo yun gamitin. In 10 years, ang magiging edad ng tatay niya ay 50 years old. Pwede mo na yun i-express as 50 lang. Ulitin ko ang binigyan lang tayo ng condition ng edad ni Neutron now, since wala yun, i-represent natin as x. Wala tayong edad nung tatay ni Neutron now, kaya wala tayong inilagay dito na expression, tama? Walang description sa edad ng tatay ni Neutron ngayon. Pero, meron tayong description ng edad ng tatay niya in 10 years, kaya doon natin ilagay diretso ay 50. Since wala ka namang expression dito, na kunyari may 2x ka man, wala naman, di ba? So, kaya diniretso natin siya dyan. Ngayon, anong gagawin? Ngayon, pagsamahin mo yan. So, 50 is equal to x plus 10. Pero, ito ay hindi pa final muna condition. Sabi, in 10 years, Neutron's dad will be twice as old as Neutron. Kung si Neutron ay x plus 10, twice as old siya ng father niya. So, twice means 2 times nung value or yung edad ni Neutron. Twice as old as Neutron. Si Neutron ay x plus 10, tama? Kung twice nun yun, 2 times x plus 10, tama? Kasi twice as old eh. Then, rewrite. Ito ay substitute mo dito. So, kung gagawin mo yan, 50 is equal to 2x plus 2 times 10, meron kang 20. Then, to solve for x, pagsamahin yung magkakaparehas. Yung may x sa may x, yung walang x sa walang x. Since ito ay positive 20, ililipat ko siya para makasama niya yung walang x. Kasi ito 50 lang, ito 20, para silang walang x. Pagsasamahin ko sila. Positive 20 siya dito kanina, plus 20, di ba? Tumalo ng equal sign, magiging minus 20. So, may iwan tong 2x. Kasi wala siyang kaparehas, wala na namang x value pa dito. Ngayon, paano mo naman ikukunin yung x? Okay, ganito yan. Since 2x pa to, hindi pa yan yung value. Tama? So, solve mo pa mismo yung x para makuha yan.
So, ito, 50 minus 20, meron kang 30 is equal to 2x. To solve for x, ganito lang ginagawa natin. Titingnan mo yung katabi ng hinahanap mo. Ang hinahanap mo ay x. Hinahanap mo ay x. Ano yung katabi ng hinahanap mo? Ang katabi ng hinahanap mo ay 2. Kung ano yung katabi ng hinahanap mo, ipandivide mo yun both sides. So, x ang hinahanap ko, ang katabi niya ay 2. Pandidivide ko yun both sides. Para makancel yung katabi niya at maiwan lang yung kailangan mo. X lang kailangan mo, tama? So, x is equal to 30 divided by 2. X is equal to 15. So, ito na yung ating final answer. 15 years old si neutron. Ulitin ko lang yung expression na. Baka may nalito. Dito, neutron's dad, wala kasing given na condition or description sa edad niya na, kaya wala tayong nilagay. Pero may binigay siya na edad niya in 10 years, kaya nilagay natin as 50. Equal dun sa edad ni neutron in 10 years, which is x plus 10. Since may binigay na twice as old as neutron, naglagay tayo ng 2. Then, i-distribute natin 2x plus 2x times 2 times 10. 2 times x o 2x. 2 times 10 is 20. Pag sasamahin niya magkakaparehas, 50 at 20 parehas, walang x pagsamahin. Dating positive, tumalo ng equal sign, naging negative 20. Then, iwan lang, syempre 2x lang, wala siyang kasama, iwan lang siya. 50 minus 20 is equal to 30. Then, equal sa 2x. To solve for x, ipandivide yung katabi ng hinahanap mo. X ang hinahanap mo, katabi niya ay 2, pinandivide both sides. Naiwanan ka na lang ng x. X is equal to 15. Okay, so dito guys, Naruto's father is 5 times older than Naruto, and Naruto is twice as old as his friend Sasuke. In 2 years' time, the sum of their ages will be 58. How old is Naruto now? So yun, bibitinin ko muna kayo dito kasi sasagutan ko to sa part 2 ng tutorial video ko sa age problem. So ayun, subukan nyo tong sagutan and ibibigay ko yung answer kay sa next part ng video ko. Yun lang, maraming salamat and please subscribe sa aking channel para lagi kang updated and also click the notification bell. Yun lang and maraming salamat.